Hi, ako nga pala si Zach, ay iyong shoe doctor. May problema ka ba sa iyong sapatos tulad nito? O ang tinatawag natin na crease o tupi ng inyong mga sapatos? Pwes, nandito ako para turuan kayo kung paano ito tatanggalin o i-restore. Ito yung mga creases sa sapatos, maraming tupi at nadi-deform na siya. Ito naman yung isa. At ang dalawang kailangan natin para sa pag-restore ay ang tela o kahit anong basahan. At yung huli ay plansya. Ang unang step ay ilalagay nyo lang yung tela o basahan sa ilalim ng toe box ng inyong sapatos. At siguraduhin yung mahigpit ang tela sa ilalim ng sapatos para ito ay bumuo ng magandang forma sa inyong mga toe box o makuha nyo ang magandang resulta. At ang next step ay kumuha ulit kayo ng basahan at basahin ito ng tubig o water at kung sa science ay H2O. At ilapat ito sa toe box ng inyong sapatos kung saan ang creases. At kunin nyo ang plansya at iset ito sa katamtaman lang na init at ilapat ito sa basahan kung saan ang crease ng sapatos. At take note, dapat basa yung tela na ginamit nyo at huwag itapat ng diretsyo sa material ng sapatos para iwas damage ng sapatos. At plansyahin nyo lang ito hanggat sa makuha nyo yung gusto nyong resulta. At ito yung before natin na restore. At ito naman yung resulta sa pagre-restore natin. And don't forget to follow for more tips and see you on my next video.